kinabukasan ngayon. Ayan, madami pa rin tao guys sa loob ng simbahan. Blessing na po yan, Ayan, nandito ako sa labas guys, lumabas tayo. Ano tayo sa loob ng simbahan kung saan marami pa rin nang nandito na nagpapasalamat sa kanilang mga natanggap na biyaya, Panginoon. Medyo makulimlim tayo, maambon. So ayan, ito po ang kaganapan sa ngayon. Medyo madami pa rin ang tao. Ayan guys. So nandito tayo sa harapan ng Basilica at Dambana ni Jesus Nazareno guys. Ayan. Nazareno. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin na OFW, shoutout. Ayan, ingat kayo dyan. At comment lang kayo guys kung sino man ang nakapanood nito. Paki-share na lang po ang ating live para naman sa ating mga kababayan na OFW, Nazareno po. mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, para makita naman nila ang sitwasyon dito sa Quiapo. So kanina galing tayo sa loob, maraming tao sa loob, nagdadasal. So patuloy tayong magdasal sa Panginoon mga kababayan. So ayan po, paki-like lang po ang ating video, paki-share at paki-subscribe na rin po para ayan. Ayan po guys. So andito ng sitwasyon ngayon. Kanina guys, grabe ang tao guys. Natapos siya guys mga 10:50 ng umaga. So halos umabot siya ng 30 hours. Grabe. So mula 4 AM ng Huwebes, tapos inabot ng Sabado na ng grabe guys, Sabado na ng alas 10:30 or 10:50 yata yun. So ayan, 7 million in the house. Thank you so much. So comment lang kayo guys sa mga nakapanood guys. Comment lang kayo kung ano yung sasabihin nyo sa ating Panginoon guys, para mabasa rin natin at ma-shoutout natin kung saan man kayo. Ayan, comment lang po kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout kayo. Shoutout yung province nyo or sa abroad kayo. So ayan, comment lang guys at paki-share ang ating live para ma-update naman yung ating mga kababayan. So after nito guys, pupunta tayo dun sa kainan. Sa may kainan doon sa may Santa Cruz. Doon maraming kainan doon. So isilipin natin mamaya yung buong Quiapo. So ayan, 6 million in the house. Thank you so much guys. So nandito guys, dito tayo, silipin muna natin dito yung Villalobos.
Wait lang guys at lalagyan natin ng microphone. Nagano ko sa yung camera. Wait lang guys ha, wait lang. Hello guys, okay na ba yung ating sound check, sound check. So ayan. Hello guys, okay na ba? Sound check, sound check. Ayan, naglagay tayo ng mic guys. Para maganda yung ano. Maganda na ba ang ating boses dyan? Ayan, sound check mic. Hello, sound check. Ayan, 13 million in the house. Ayan. Gomeres. Stanislao. Ayan, si Gomer. Gomer Stanislao. Ayan, okay na, okay na. Thank you, thank you. Thank you, Mr. Gomer. Thank you so much. Paki-like lang po ang video natin at paki-share para naman sa ating mga kababayang OFW, mga bayani nating OFW. Mga kababayan natin sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, kung saan man kayong lugar. Shoutout sa inyo. At ipapanalangin ko kayo sa ating Jesus Nazareno. Nandito tayo sa Quiapo, guys. So ayan, pinapanalangin ko po ang mga kababayan natin kung saan man sila ngayon, OFW man sila or dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo guys. So ayan, comment lang kayo guys para ma-shoutout. Ayan, shoutout kay Gomer. Oo, medyo medyo napansin ko nga yan medyo lang tong mic natin, hindi kumbaga local lang. Gusto ko nga yung medyo nagmo-modulate pero okay na rin Thank you, Mr. Gomer Stanislao. Taga saan po kayo, Mr. Gomer? Ayan, 18 million in the house. Thank you so much. Ayan. Comment lang po kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Okay? Thank you. Dito muna tayo. Titingnan natin guys yung titingnan natin guys yung dito. Sitwasyon kung may nagtitinda na o wala pa. Naglalagay na sila dito ng guys. So ayan, nagsiset up na sila guys. Balik na yung mga nagtitinda. Nagsiset up sila ng tent. So ayan ito yung papuntang SM Santa Cruz. Ayan. Ayan. Paki-like lang po ang video natin at ayan, shoutout sa mga taga-Baras dyan. Baras Rizal, si Gomer Stanislao. Ayan. Maraming salamat, Mr. Gomer. Shoutout dyan sa mga taga-Baras Rizal. So ayan, comment lang kayo guys. Comment lang. At paki-like, share ang video natin. At kung nagugustuhan nyo naman ang ating nagustuhan nyo yung mga natin, paki-subscribe na rin. So guys, meron akong page, Risuyo na rin. May page ako, KVR TV Official. Ayan, paki-follow na rin. Maraming salamat.
Thank you so much, guys. Medyo makulimlim tayo ngayon. Nandito tayo sa labas. Ayan, nasa labas tayo ng Quiapo. Kanina pumasok tayo. Ayan, 26 million. So ayan guys, nandito tayo sa labas kung saan makulimlim, maambon. So nagsiset up na rin tayo ng ano. May nagsiset up na rin dito ng tent. So ayan o. Balik negosyo na guys. Balik negosyo na, bakit na? Dapat nila po naman nalisin. Kaya nga kami uli naglagay kasi ay ba pinapalitan mo? So dito guys, sa may gilid, sa gilid ng Quiapo, marami nagtitinda dito guys ng, ayan guys, 36 million guys, marami nagtitinda ng gulay dito sa tabi ng Quiapo. So ayan, Hello. So 20 lang, pakamura ng ano. So kahapon may mga nilagay dito na portable na CR. At ayan, 36 million in the house. Paki-like lang po ang video natin at paki-subscribe na rin. Share. Thank you. PBR TV Official guys. PBR TV Official yung ating page. So yun na rin. Thank you, thank you. Okay, ano na rin guys. So dito guys sa gilid, sa may building na to guys. Dito yung mga nandito yung ano mga paggawa ng sa optical. May paggawa ng mga cellphone. So dito naman papunta doon, marami kainan din dito mapupuntang SM. Ay, oo, meron dito. Oo, minsan tumpok-tumpok nga rito. Mura talaga dito, mura. Mura talaga dito. Ayan, 32 million in the house. 33. Ayan. Ayan, comment lang po kayo kung taga saan kayo. Ayan. Hello, Tumbahay Blessing. Hi, everyone. Ayan, oh. Si Perry Miranda watching from Israel. Wow. Ayan, mayroon tayong viewers from Israel. Thank you, thank you. Ayan, shoutout sa taga-Israel dyan, from Israel, si Perry Miranda. So, ayan, shoutout sa dyan. Shoutout sa mga viewers natin. Balik na dito. Balik negosyo na mga tao rito at balik tinda na sila guys. 35 million. So dito guys sa tapat na. Hello, balik negosyo. Ayan. Ayan, ititinda sila dito guys. Iniyaw na pusit. Ayan, nandito yan sa tapat ng Quiapo guys. Pasyal na kayo rito. Pag nagawi kayo rito, pasyal na kayo rito. Dito tayo sa tapat ng Emaline. Gabway, hello po. Ayan. Thank you for watching, Emma. Miss Emmeline Goy. Hello po. Hello po, Emmeline. Taga saan po kayo? Ayan, shout out. Shout out from Israel, si Penny Miranda. Ayan. Kay Gomer Stanislao, hello. Eduardo Cordero. Hello dyan, kay Eduardo Cordero. Taga saan po kayo? Ayan, taga saan po si Eduardo Corderos.
Hello sa'yo dyan. Ayan. Ayan mga kababayan. Dito po tayo guys. 29 million. Edward, from General Trias, Cavite. Ayan, shoutout sa mga taga General Trias, Cavite. Eduardo Cordero. Ayan, paki-share lang po ang live natin para makita naman nila ang sitwasyon dito sa Quiapo Church. Medyo makulimlim tayo. Tuloy pa rin ang ating pagbibideo guys. Kahit na medyo umambon. Kasombrero naman tayo. So, ayan. Ayan po guys. Siya nga pala guys, nung kanina lang, grabe ang tao talaga. Grabe ang tao. Ano yata, 2.4 million. Grabe. Natapos guys ang ating translasyon ng 10:50 yata, mag-11. So parang umabot siya ng ano guys eh. Nag-start siya guys ano eh. Nag-start siya guys ano eh. Tawag dito. Nag-start siya ng 4 a.m. 4 a.m. guys. Hanggang 10:50 ng umaga, Sabado. So nag-start yan Huwebes. Ay Biyernes ng madaling araw. Huwebes ng madaling araw, tama. So ganun. Grabe. Ayan po. Ayan, 72 million na tayo guys. Tuloy-tuloy lang, like and share sa ating video guys. Itong kaganapan, balik negosyo na yung mga nagtitinda. Dito na yung mga nagtitinda ng ice cream, ng mga nagtitinda ng inihaw na pusit, mangga, kung ano-ano dito guys. So maluwag pa rin yung Villalobos guys, medyo maluwag. So hindi pa bumabalik yung ibang nagtitinda. Ito yung Villalobos. Wait lang. So ayan, 42 million in the house. Paki-share lang po ang live natin at paki-like at subscribe. Maraming salamat. Ayan. Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout sa inyo. Mga OFW, Filipino community dyan. Shoutout sa inyo dyan. So, silipin natin yung Villalobos guys. Medyo maluwag pa rito. Pasyalan natin tong Villalobos dito guys. Nagtitinda na mais. Ano po ang tinda nyo? Ano po, balat ng baka. Balat ng baka. Kilawin. Hello. Kinilaw. O, panalo, pulutan. Yan ang recipe ng balat ng baka.
Bili na kayo, bili na kayo. Ayan. Kilawin, balbakwa. Kaliente, balat ng baka, lipitigim, habang ubusin. Ayan, shout out kay Jim. Kaya patapid. Ikan ganito. Magtuwa ng direct, matupat. Kaliente po, balat ng baka, bukaya tapid. Kilawing balat ng baka. Opo. Magkano per tab? 50 po yung maliit, 100 po yung malaki. 50 ang ano, yung ganyan. Every tikim po. Ayan, oh. Kilawin. Hilaw na baka. may Meron din malaki. siyang ano dito. Tupig. Tsaka, Patupat. anong tawag dito? Patupat, sir. Patupa. Ito, Patupat po. Bukayo yung isa. abukayo yung isa. Patupa. Ay, kaliente, balat ng baka, bukayo tapid. Kaliente. Balat ng baka, guys. Diba, Balik na yung mga vendors natin. Dito na, oh. Itinda na si ate, oh. ay, balbak po, balat ng baka, libre tikim. Libre tikim daw, oh. Pasal, Ubusin. libre tikim, huwag lang ubusin, sabi ni ate, oh. Pasal na kayo dito, guys, sa Quiapo, oh. Sir, balbak po sa trending to, sir. Kay ano, kapod po. Ayan, ito yung kay Kapod Trip na, inano. Ayan. Kay KBR TV naman po ako. Ayan. KBR TV. Makeup, 25 million views. Ayan. Oh, sige, thank you. Alientin mo na, balat ko ng baka. Caliente. May ulam ka na, may pulutan ka pa. Tama, nandito lang yan sa Villalobos ba to? Opo. Ayan. Halagang 50, may ano ka na, pulutan. Talagang 50 guys, may pulutan ka na rito guys. Oh. Ayan. Dapat bukaya to, bukaya sa... balbak po, balat ng baka, katopat to, Ayan, walang anuman Gomar. Ayan. Ba't may extra ka rolyo? Rolyo. Rolyo na. Plastic lang. Ganito. Ayan o. Rolyo. So, nandito tayo guys sa Villalobos. Balat ng baka, bukaya to, katopat. Sa Topat. Ayan, kaliente, balat ng baka. Ayan, shout out kayo dyan. Kay Jim. Ayan, shout out kay Jim. Ayan, shout out kayo dyan. Shout out. May kalab shout out sa'yo dyan. Ayan, 46 million na tayo guys. Paki-like lang ang video natin, paki-share at paki-subscribe na rin kung nagustuhan nyo ang ating content. Ayan. Kaliente, balat ng baka, katopat to, Caliente po, caliente. Ayan po, may message po yung ating isang YouTuber. Ang pagsunod sa mga halimbawa ni Jesus kung papaano magiging malapit sa Diyos ang pinakamahalaga at hindi pakitang tao. Kitang taong panata. Tama naman yan. Ayan po, message lang po kayo guys kung meron kayong gusto sabihin sa ating, ating mga kababayan.
Ayan. Mr. YouTuber, shout out sa inyo. Martin Banks, yeah, where is this? Martin, Mr. Martin Banks. Nandito po tayo sa Quiapo, Quiapo Church, Manila. Balat ng baka. Ayan, 60 million in the house. Balbakwa, balat ng... Hanap pa lang kay Strek. Villalobos, Palangka, Hidalgo. Grabe ang tagal ng translasyon, Nandito ka na nun? Ano, na nasa balik na ako, ayaw ako papasukin. Wala, hindi papasukin yung mga sasakyan. Oo, wala pa, oo. Albakwa, balat ng baka, bukayan, mapig. Balbakwa. Kalyente, balat ng baka. Ayan, 71 million, guys. Sir, bili na kayo. Albakwa. Hindi lang pang ulam, pang pulutan pa. Ayan. Hindi pa ako tumikim pero mamaya-maya. Libre ng tikim daw Bili na kayo, sir. Libre ng tikim muna. Balbakwa. Albakwa, sir, balat ng Kilawin. baka. Balat ng baka. Ayan, may okay. Buto ka lang siya, buto. Albakwa, balat ng baka. Ito yung kutsita din ang Walang anuman sa kay Gomer, walang anuman. Hindi pa ako nakapunta ron Ano bang meron doon sa Gonzago? Gonzalo. Gonzalo Puyat. Ano bang meron doon, Sir Gomer? May rin doon, may kainan din doon. Tukalasyaw. Yan na kayo, sir. Pwedeng pulutan. Pwedeng pulutan, pwedeng ulam. Kilawin balbakwa. Balat ng baka. Sarap yan. Pulutan. Huwag lang masobrahan kasi syempre, pag may try din. Kaya ganito, sarap, nakakanta ko. Ayan, pakilike lang po ang ating video, guys. Pakilike lang, pakishare at pakisubscribe kung nagustuhan nyo ang ating content. Hindi
Nandito pala tayo guys sa Quiapo Church kung saan in-update ko lang kayo kung ano ng sitwasyon ngayon. Kasi kahapon, kanina lang, grabe ang tao rito. Mga alas 10:50 a.m. natapos ang translasyon. So, grabe dito ang sitwasyon ngayon. So ngayon medyo humupa na. Medyo humupa na guys. Yung tao. Medyo humupa na guys ang tao. Ayan. Ronaldin Espirido, madaming tao kagabi po. Oo, kagabi. Hanggang umaga. Ano? Ronaldin Espirido. Ronaldin, matanong ko lang. Taga Bicol po. Taga Bicol ba kayo? Taga Bicol ba kayo, Ronaldin? Kasi mga Espirido kasi marami sa amin sa Bicol. Yun, sabi ko na nga ba kasi maraming espedido sa Gubat, Sorsogon. Taga dyan po ako. Kung yung hindi nyo nalalaman, ako po ay taga Gubat, Sorsogon. Bicolano po, isang Uragon. Ayan. Kaya alam ko po yung mga apelyido na nag-i-start ng ES, lalo na, ES. Nag-i-start ng ES, malamang nasa Gubat, Sorsogon yan. Taga Gubat, Sorsogon. So, tama ako mga taga Bicol nga. Taga Bicol nga mga espedido. Ayan. Tuhod naman yan, arthritis. Hindi, okay lang pag konti. Pag sobra, yun na yun. Dito na siya sa Pasig, sa Kalawan kami po. Okay. Oo, hindi pa ako napunta doon. Raon na ang tawag ngayon. Dati pala ang tawag doon ay Raon pala. Raon na ngayon ang tawag. Sir Gomer, taga ako, Sampaloc. Balik-balik. Taga ron ako. Napasyal lang dito kasi in-update ko lang yung sitwasyon dito kung matao pa ako. So ngayon sa ngayon humupa ng tao. Pero marami pa rin nagsisimba. Pero hindi masyado crowded. Tuloy-tuloy pa rin ang tao. Sa loob marami kanina. Galing ako. So 55 million in the house. Thank you so much for coming. Salamat sa mga viewers natin. Ayan. Shout out kay Ronaldin Espirido from Pasig. Taga Bicol ang kanyang parent. Sa Pasig, hindi pa ako nagbablog doon. Pero sa Pasig River, Esplanade. Pasig River, Esplanade, yung pasyalan, pinakamahabang pasyalan naman sa Quiapo yun. Ay sa may Intramuros
May loton. Mula ano yun guys, mula Roseros Park, Manila, hanggang sa Intramuros, hanggang sa, tawag dito, hanggang sa Port Santiago. Port Santiago guys. So mahabang pasyalan yun. Mga 20 minutes lakpan. Doon yun yung tawag ng Pasig River Esplanade. Doon, nakarating na tayo doon na Ma'am Ronaldin. Pero yung mismong Pasig, hindi pa. Ayan, oh. Napaka ano talaga, oh, lakas na natin dito. Tilyan niya. Meron tinda siya ng bukayo, tubig. Marami pong vloggers na nag-vlog dito sa Old Bakery sa Kapisagan. Kapisagan po ng Bridgetown po, maganda doon. Okay. So pag napasyal tayo ng Pasig, pasyalan ko yan. Pasyalan natin yan, Miss Ronaldin. Okay, maganda yan. Maganda yung vlog yan. Yun naman ang ating content eh. Yun naman ang ating content. Pagkain. Patupat. Patupat. Mainit pa, mabinuto kasi mo. Kasoy, oh. Kasoy. Kasi sir, good for the heart. Siyempre, good for the heart yan. Napakaluto. Oh, asoy. Napakalutong na asoy. Oh, asoy kayo, napakalutong. Ayan, shoutout dyan. Balat ng baka. Oh, Miss Ronaldin, maraming bumibili ng balbakwa. Balbakwa ang tawag dito, balbakwa eh. Oh, asoy, asoy. Balbakwa. Ano, plastic na to, maliwan. Ano, duwa. Ano na? Tupig. Balat ng baka. Ay, balbak po, balat ng baka, bukaya, baki. Ay, asoy, bili ka kayo. Puto, ay, puto. Ano pa yung isang tawag mo? Kanina? Ansil? Puto, puto. Caliente. Yun, caliente. Paliente po, balat ng baka, tupig ng Kaliyan ko baka. yan. Meron natin. Oh, asoy kayo. Ayan, caliente. Oh, dito lang asoy. Caliente. Thank you, Thank you, Miss Ronaldin Espedido from Pasig. Thank you for watching. Share lang po ang live natin, guys. At paki-share na, paki-like na rin. At paki-subscribe na rin kung nagugustuhan yung ating content. Maraming salamat, guys. Guys, yung promote ko lang, guys, yung aking page. KBR TV rin, guys. KBR TV official. May official lang, guys.
Paki-follow na rin po yung aking page, TVR TV Official. So sa YouTube channel, TVR TV. Ayan, sa YouTube channel. So, ayan, ulitin ko po ang aking FB page ay TVR TV Official at ang aking YouTube channel, TVR TV YouTube channel. Ayan. Puto Kalasyaw. Oo, ubos na oh. Hindi pa ako nakakatikim. Ay, kasi po. Ay, kasoy. Ano tubig yan? Tupig, 8.50 po. Tubig. Kaya pala shoulder. 50 po. Hindi na kayo kami. Ayan, 40 million in the house. Nandito tayo sa Villalobos Street. Ayan kung saan na-update natin. So, sa ngayon guys, kukunti pa yung ating mga ano dito guys, mga vendors. Konti pa lang ang nagbabalikan. Kung napapansin nyo, medyo maluwag. Kaliente, balas na balas. Kunin ka, tapa. Ay, balas ko, balas na baka. Pumaya, sabi. May kanin kayo, sir. Kanin. Thank you, Mr. Gomer, Stanislao. Thank you for watching. Maraming salamat. Laking tulong yan sa akin. Thank you for watching, Mr. Gomer, Stanislao. Ayan. Ingat, bro. Ingat. Thank you, Mr. Gomer. Stanislao, thank you. Shout out sa dyan. Pumaya ka to, bigyan na po, balas na baka. Pumayo. Mag-opat ka, kalmak ka, balas na baka. Pumaya ka, kwenta lang po. Ayan, nagbabalikan na guys. Nagbabalikan na yung ating mga kababayan na vendors. Ayan. Dito tayo sa Villalobos Street guys, sa tapat ng Quiapo.
Nakakailang planggana kayo, ate? Limang balde, limang balde po. Ay, 5 balde ka. 3 kilos. Grabe, lakas, oh. Pag 3 araw ako dito, kasi 2 araw lang. Wow, ah. Patupat, balat na ay, patupat. Panalo, panalo, no? 300 po. Pera, sabihin. Ay, kaliyente, balat niya, baka, puting balat. Panalo. Kalyente. Kalyente balat ng baka, balbakwa. Ayan po ang tawag dyan sa tinitinda ni ate. Ay, balat niya, baka, puting balat. Kaliyente, balat niya, baka. Tikman ko nga ate kung ano. Hindi na, okay lang. Isang piraso lang. Sige lang. Salamat. Ay, thank you. Yan, titikman na. Yan, titikman natin to. Mamaya bibili ako pag meron pa. Balbakwa, balat niya, baka. Nanunuot na yung asim. Kaliyente, balat niya, baka. Puting balat, balbakwa. Mga ilang oras pinakukuluan yun? 3 hours. Ano po sa ano? Dapat kahoy lang ang gamitin mo. Silin, ay magastos ka. Ang gawin mo sa ano? Nakawin naman po yan. Mausok. Gani ganito. Mausok tsaka ilang oras po. Ganito lang po. Baka po. Balat niya baka. Lipi-tiki. Wag lang ubusin. Ay, wala pa sir eh. Wala pa yun dito. May ginatang hipon, isda, tulingan. Wala pa sir eh. Lipi-tiki po. Tingnan niyo muna na. Dito banda yan eh. Wala pa eh. Hindi pa nagbalikan yung mga vendor sir. Wala pa. Baka bukas pa yan. Ay, kaliyente. Balat niya baka. Tingnan nyo sir doon, ha? Tingnan nyo doon, baka meron. Ay, balbakwa, balat niya baka. Balat ng baka, kalyente. Sarap yan po. Kaliyente. Balat niya baka. Bukaya sabi. Kung walang piraso, 50, isang walang piraso lang. Okay. So, balpak pa po, balpak po ng mga kasi. Ano, may positive, wag lang positive. Ay, kaliyente, balat niya baka. Bukaya sabi. Huwag na balat siya baka. Huwag na balat siya baka. Balat siya baka. Puso balat siya. May kwenta po. Ano ka ba? Balat siya baka. Wala po. Yung naman. Bali pa naman po kasi nabibiyan. Parehas bigas yung pag-isipan. Ako, last ko yan. Pinapit na lang ang kiti. Taga saan ba kayo, de? Pangasinan. Pangasinan. Ay, balbakwa, balat ng baka. Puto ka na siya, puto. Hindi na sila nagyan ng
Caliente. Pakilang balde na kayo? Dalawa pa lang. Dalawa pa lang. Ako bago maggabi, ubos na yan. Nabukas kami dito, sir. Hanggang bukas pa kayo. Sir, pwedeng ipabago na dito. Ayan. Thank you. Balbakwa, bili na kayong balbakwa. Baldak pa, mabalat ng baka. Balat ng baka, sir. Bili na kayo, balat ng baka. Balbakwa. Ay, topic po, baldak pa, balat ng baka. Kano po kita? 8.50 po. 50 po. Every tipping, sir. Alam po. May timpla na yan. Sarap. Hindi lang pangulam, pang pulutan pa. Angas po. Kapal ba kanina? Ako. Ito ka na lang, ma'am. Kaliente, kalat na baka, bukaya, tabi. Anak pa, puso ka na siya, Pilipinas. Gano ba? Swelta. Dalawa, walang bawas. Swelta lang po. Ay, baldak na, balat ng baka, putin katal. Kaliente, boss. Balbakwa, bili na. Balbakwa po. Kilawin. Nandito ako sa Villa Lobos. Tapat lang ng simbahan. Nasa tapat lang ako ng simbahan. Hindi pa ako pumunta dyan sa Hans Clara, Hans Clara, nandito ako sa Ayan, ganito. Nandito tayo guys sa tapat ng Quiapo sa Villa Lobos. Galing na kayo doon? Eh, hindi na namin simbahan. Galing na.
Kaya kami umakyat. Dito pa lang kasi marami na akong views eh. Kaya dito lang ako. Ano din kami doon? Marito. Oo. Kaya kami umakyat sa Nangungulit ako. Kaya na kami umakyat. Ito yung nagbabayaran mo. Kilawin. Bili mo nga ako, ma. Bili mo nga ako. Hindi, doon. Liga. Liga. Bili tayo. Ayan, titikman na natin, guys. Pabili nga ako ng matikman niya sa bahay. Ito na lang, dadagang. Ayan, oh. Bibili tayo ng Aliente. Iyon, pulutan na ako. Maraming salamat eh. Ayan. Bibigyan mo kayo. Hawakan mo. Paulo Ramos, ayan. Shoutout sa dyan, Paulo Ramos. Dito tayo sa, guys, sa Villalobos, Quiapo. Nagmisa ba, ma? Alas 5 pa raw. Sige, mga ano lang. Huwag niya yun. Meron ka pa dun ah. Ulutuin natin mamaya. Hindi ka bumili ng mga gulay-gulay. Kasi mga steam-steam lang. Piprito natin. Tama. Okay lang yan. Mga 10 minutes or 20, mga 5, ha? Diyan lang kayo. Saan yun? Diyan lang ako ha, hindi ako lalayo na. Oo. Nakailang ikot na rin. Si Anjo. Andito lang ako sa Villalobos. Dapat medyo malaki pa ang payong mo. Para sakop lahat. Binili yung malaki yung payo. Binili. Bigat kasi. Na. Paano natin service ka? Hinatid ka rito. Kukumute ko. Ang commute? Parang ang hirap nang mag-commute. Ang daming dala. Kumbaga iiwan mo na tong ha? Dala ko po yung lahat. Pinangano ko, pinangahapon ko yung stroller. Ay, oo, pwede. May stroller naman. Tsaga-tsaga lang talaga eh. Walang saga, walang ginamit. Oo. Kaliente, kalat na baka. Tapos sa panahon ngayon, may negosyo ko talaga eh. Paulo Ramos, shoutout sa dyan. Magkano ko sa malate? Magkano siya? Ayan, shoutout sa inyo guys. Ayan, 25 million guys in the house. Ayan, paki-like lang po ang ating video, paki-share at paki-subscribe. Ayan, promote ko lang po ang aking page, FB page. Na lang po, page.
Ano na lang po, pakitulungan lang po ang aking page para ma-monetize tayo. Maraming salamat. Ang page ko po ay KBR TV Official sa FB page. Ang aking YouTube channel naman ay KBR TV. KBR TV. Ayan. Maraming salamat. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo po ang aking content, at pakiano na lang po, like and share, at paki-subscribe na rin po. Maraming salamat. Shout out sa inyo. God bless you all. So, nandito sa aking harapan, binibidyo ko po yung balbakwa dito na tinda ni ate. Meron siyang tindang tupig, balbakwa, kilawin, at patutat. Yan siya po, balat na baka. Kaya pa to pa. Try nyo na, sir. Di lang pang ulam, pampulutan pa. Pero bukas, balik na talaga lahat. Ngayon buti pinapayagan pa ngayon. No? Eh, kung sa kanan siya po, kaya pa to, kaya pa to. Ah, kung sa kanan siya na, kung kaya pa. Ah, kalta po, balat na baka, kung kaya to, Pi. Tubig ka to, Pas. Balbakwa. Kwenta. Eh, kalyente, balat na baka. Eh, kalta po, balat na baka, kung kaya to, Pi. Kalyente, balat na baka, kung kaya to, Pi. Ano? Kwenta na ka. Ano? Baba ng pilay. Saan? Ang dami eh. Bigay ko lang. Mama, anong tawag doon sa ano? Yung nasa loob ng patutat. Tayo? Patutat daw eh. Patupa? Patutat. Patupa. Patupa. Eh, patupa. Patupa. Dito sa huli. Patupat. Parang suman ko. Oo. Tapos bukayo. Pwede na tayo? Sige. Pwede na tayo dito, ma, oh. Pag ganon. Dito. Ay. Okay. Sige, wait lang. Sige. Thank you, pa-support naman. Ayan. I-live natin yung ano natin. Mamaya, ano ko sa Reels yung isa. Opo, video ko na. Thank you. Kung, opo, sa Facebook ko, KBR TV, yung page ko, KBR TV Official. Ayan sa YouTube channel ko yan. So, kung pwede lang idikit dito, eh, no? Salamat, Ayan, thank you so much, KBR TV. Ayan, support lang po, guys.
Malapit na akong mag-end guys. Maraming salamat. Thank you for watching sa lahat ng bubisita sa amin. Basta na. Thank you Lord. Thank you Lord. Maraming salamat Panginoon sa biyaya na pinagkaloob sa amin Panginoon. Maraming salamat sa viewers na pumunta. Pinag-pray ko po lahat ng mga viewers natin. Dito po ako guys sa Quiapo Church. Ayan, papasalamat po natin ang ating mga biyaya pinagkaloob. Maraming salamat Panginoon sa biyaya na pinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw. Ingatan niyo po kami, layo sa disgrasya, layo sa sakit Panginoon. In Jesus' name. Lahat po ng mga viewers, kumigdadasal ko po, subscribers. Ayan. Maraming salamat guys. Nagago ko ng batas. Thank you, thank you. Pinapirapan ako. Thank you, thank you. Pinapahirapan daw siya ng batas. Simba ka kasi. Ba? Kinukulong ba siya? Hindi naman. Sige, sige. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat guys. Dito tayo sa may Mercury. Oh, yung gusto niya. Parang gusto mo. Don Benito. Paulo Ramos. Shout out sa dyan, Paulo Ramos. Sarado yung ilalim. Iikot doon. O kaya pwede kayong mag-footbridge. Oo.
99 yung ano, punong-puno. 99 yung dishwasher. Hello, BH Road Stories. Good morning. Alang. Thank you. Thank you sa support, BH Road Stories. Ayan, thank you so much. May ilaw? Paano tanggalin itong ilaw dyan? May ilaw, oh. Flashlight mo. Nasaan? Ginawin mo. Oo mo. Wala. Paano mo naglaban? Equal. Bakit may flashlight? Paano ba? Saan baba? Sige, lakad na. Hindi ko nga alam kung paano patayin eh. Saan ba yan? Hindi. Nasa like mo. Asan yung... Ayun po. Ayun, oh, kinuha. Gamitin mo. Pwede palang dumaan dito? Dito tayo sa ilalim ng tulay. Mga bilihan ng mga handicrafts. Mama, yan ang Mr. B, oh. Kita mo? Saka ako, pati ba na yung nagsasalita? Yung Mr. B, ayan, oh. Ano ba? Hindi pa. Ayun ang Mr. B, oh. Oo. Lakad, te. Ayun guys, nandito tayo sa Mr. B.
Grabe, sarado ngayon guys yung ilalim ng Quiapo. Naikot kami dito sa bilihan ng mga handicrafts. Oo, grabe. Siguro bukas. Bukas siguro. Alin? Alin? Ay, baka dito. Ano ba yan? Eh? Ba't di nyo naisip kanina yun? O, konti pa yung mga vendors dun eh. Grabe, umikot kami guys. Umikot kami sa ilalim ng tulay. Sarado pa yung ilalim. Pauwi na kami guys. Pauwi na. Galing na kami sa bahay. Saan? Pauwi na tayo guys. Bababa pa tayo doon. Nandito na. Pila. Tama. Wala. Meron dito. Lalakad pa ba tayo doon? Ay, ayan, maraming salamat guys. Mag-end na po tayo.
Uwi na kami. And uwi na kami guys. Sasakay na kami ng jeep. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood guys. Thank you for watching and sharing my video. Thank you so much guys. Ayan. God bless all. Ayan, medyo umahambog guys eh. Sasakay na tayo guys. Sasakay na tayo. Hindi. Hindi ko maano. Hello kayo? Oo. Ayan po. Kaya nga pag na ano yan, kaya mag-alagas kayo. Tama? Na ano naman, di ba? Natupad naman. Na, May nanood sa akin galing from Israel. flash lang na gano'n sa kanila. Hindi, nakaka-English ka. Hindi naman. Pinag lang. Siguro. Kasi hindi naman manonood yung kung foreigner. Ay. Parang dalawang magkakapura na. Ako naman.
Anak ni brother. Anak ni brother. Okay lang. Anak ni... Kasi anak mo? Dari, kahit ko. Wala ko. Ano ba? Iwag ka lang ka lang ka na. Iwag ka lang. Ayan. Eh, wala pa na eh. Diba? Bigyan mo ako ah. Bigyan mo ako ah. Bigyan mo ako ah. Dapat dati kayo. Kaya ako pero eh. Kaya may ano. Okson. Bago, di ako napatulog yan. Loko-loko. Pinalapis ko na yung Baon. Nirit. Nirit. Dumi na sa mga tos ko. Tansik, yung puto. Kamay nani. Oh! Ano kay nani? Nakakatakas. Ano kaya? Alin? Oo. Maliit siya. Sabi ni JR, wala pa. Makakulit. Dito? Atin? Hindi mo pala dito eh. Kinuha mo na lang. Ay, dapat doon na lang yan. Patungan. Bakit patungan na lang ito eh. Dami ko, kaya ko napapapit. Nasa dyan, nalalagay ko yung Pwede, itali mo dyan natin yun. Alam ko eh. Guys, thank you guys. Mag-end na tayo guys. Mag-end na tayo ng ating live. Thank you na. Sa bahay na tayo. Maraming salamat guys. God bless us all. Thank you for watching. Thank you guys. Ingat kayo. God bless us all.
Mag-end na po tayo. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless us all. Ingat kayo guys. Happy Saturday. God bless us all. Bye. Love you all guys.